Pakita ko sa inyo yung bago nating kinabit kay Troy. Valvetronic exhaust. Meron siyang switch ng on and off. May on saka off. So kapag on, kabukas yung kanyang katagong exhaust. Yun yung Valvetronic exhaust kapag naka-on. Naka-off naman, ang gumagana na exhaust natin is yung stock pipe. Yan. Sa ngayon, nakabukas yan. Yan. Ito, switch off. Ayun yung switch off. Ngayon, kapag i-on natin, yung Valvetronic kung paano siya gumagana. Hindi naman natin siya gagamitin sa on-road. Gagamitin natin siya is off-road. Yun lang. Sige na.